Kumusta muli sa inyong lahat? Ang lesson natin ngayon ay tungkol sa multiplying any number by a monodigit number consisting of digit 9. May tatlong bahagi ito. Dito sa part 1, ang ipapakita kong mga halimbawa ay two numbers na may parehong number of digits ang imumultiply natin. Bago tayo magsimula, ay ipapaliwanag ko muna ang ibig sabihin ng complement of a number. It is the number to add to make 10, 100, 1000, etc. depending on how many digits the number has. Example, what is the complement of 6? 4, because 6 plus 4 equals 10. 47. Ano ang i-add natin sa 47 para maging 100? 53. Kaya yan ang complement ng 47. Para ka lang nagsusukli. Ano ang complement ng 730? Binigyan ka ng 1,000. Magkano sukli? 270. Kaya yan ang complement ng 730. Magbigay na tayo ng mga halimbawa tungkol sa topic natin. 14 times 99. Merong 2 steps para sa pagkuha ng sagot. Step 1. First part of the answer is 1 less than the number to be multiplied by the monodigit number. Kaya ang first part ng sagot ay 1 less than 14. So, 14 minus 1 equals 13. Step 2. Last part of the answer is the complement of the number to be multiplied by the monodigit number. Kaya ang last part ng sagot ay ang complement ng 14, which is 86. Kaya ang sagot, 1,386. Next example. 347 times 999. 347 minus 1 equals 346. Tapos, idudugtong nyo lang ang complement ng 347, which is 653. Yan ang sagot. 346,653. Isa pa. 6,258 times 9,999. 6,258 minus 1 equals 6,257. Tapos, i-attach nyo lang ang complement ng 6258, which is 3742. Kaya ang sagot, 62,573,742. Sa part 2 at part 3, ang mga halimbawa na ipapakita ko ay yung magkaiba naman ang number of digits ng imumultiply natin. Pakiabangan nyo na lang. Maraming salamat muli sa inyong panonood. Stay safe and God bless.